Naman, nagpapanggap na mahal ka. Nagpapanggap lang pero ang totoo hindi ka kayang mahalin. Hindi ka jojowain. Kaya ikaw, huwag ka basta-basta mata-turn on. Kaya ka nagkakatroma. Huy! Mahal, mahal, mahal. Annyeonghaseyo. Kimchi na yung neta. Ay, dito na naman ako na. Lunes na Lunes. At tama, ako pa rin ang napapakinggan mo ang spicy opo mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Ako to, si DJ Kim Chino at syempre ka-69 mo ko. Kasi nga 6 to 9 p.m. ako ang iyong malalasap. Pero mahal no, usapang turn on tayo tonight. Ang dami ngayong practical na tao na kung saan turn on sila kapag ini-spoil sila. Ang daming tao ngayon na talaga nga na mga nafo-fall at turn on kapag binibigyan sila ng mga regalong pagkamahal-mahal. Di ba? Ganyan kayo yung mga mukhang pera. Pero kasi 'di ba kapag yung tao ay may pera, may kotse, nakakatakot din at some point kasi baka maraming babae o maraming lalaki. 'Di ba kadalasan sa mga taong ganyan nagso-show off lang eh. Kadalasan sa mga yan, ako sinasabi sa inyo, cheater. Kaya mag-ingat-ingat kayo ha. Imaginein mo parang lahat kayang bili ng pera, pati na rin ang pag-ibig, pati na rin ang mga crush nila, 'di ba? Kaya ako, mas focus ako sa mga simpleng bagay na sinasabi ko nga ayoko sa, hindi naman sa sinasabi kong ayoko sa pera, no? Pero personally ako, may iba akong mga tinitingnan sa tao na talaga nga namang ikinaka-turn on ko. Kumbaga yung mga basics ba? Sige. Tonight sa ating Chinitox, usapang pag-ibig mula sa chinito ng buhay mo, ibibigay ko ang tatlong simple pero turn on sa isang tao. Ito na mahala. Una, nakaka-turn on ang good hygiene. Sino ba namang hindi mo? Meron ba dito fetish nyo yung mga malalansa at talaga nga namang madungis? Hindi, basic lang naman yun, di ba? Ano ba yung mga basic good hygiene? Siyempre yung mga kuko, di ba? Ako, na-turn on ako kapag marunong mag-nail cutter. Di ba? Ayaw mo naman ng kuko. Ikaw rin, di ba, Boy Pindot? Ayaw mo naman ng kuko na merong lupa. Ayaw mo ng kuko na merong lupa na pwede ka na magtanim. Huwag naman yung gano'n, nakaka-turn on yun. Also, ano pa ba? Yung amoy, di ba? Nakaka-turn on kapag mabango. Ako nga personally, pwede na sa akin yung jowa na amoy safeguard. Pwede na sa akin yung jowa na amoy tawas, di ba? So as much as possible, basic lang naman yun. Basic lang naman magtawas at magkuko. So why not maximize it? Hindi katulad yung amoy nung last Friday. Kaya ikaw, mahal, kung gaano ka kaganda o kagwapo sa social media, ay sinasabi ko sa inyo, panindigan nyo. Hindi yung mukha kang mabango sa picture, mukha kang mabango sa profile picture mo, tapos sa personal, ang bantot mo. O please make sure panindigan nyo kung ano yung itsura at kung ano yung amoy nyo sa mga social media na yan. Ang sarap kaya makipag-date sa taong prepared, di ba? Yung pinaghandaan ka at talaga nga namang makikita mo na super bango at super maasikaso, super presentable na para bang pwede nang asawahin. Isang turn on pa lang yan Meron pa akong dalawa dito. Kaya mahal, dito ka lang kay Kim Chino kasi hanggang 9 p.m. pa ako dito. 9 p.m. pa ang Chinitox, ha? Dito ka lang sa akin, mahal. Kaya mahal, manatiling nakatutok dito lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's number one. Love Radio.